Okay mga bro, ayan. Nandito na kami sa Atimonan Zigzag Road dito sa baba bago umakyat. Sa Poles, makikipatay ng ilaw. Okay, tara. Signage. Let's go, let's go. Padaan-daan yung ulan eh. Alright. Okay. Ayan, ngayon dadaan tayo sa sikat na daanan dito sa Quezon. Ito yung ano daw, delikadong daan. Dito sa Quezon Province, ito ang Zigzag Road. Or kung tawagin ng iba, IMI. Ayan, Zigzag Road. Akyat na tayo, madaming puno dito. Medyo madilim dito. Let's go, let's go. Ganda na ang dumaan dito, oh. Bago na yung kalsada, bagong gawa. Nagtatapon ng barya si ate. Nagkahagis ng barya si ate, oh. (6:30 AM) na. Bigay kamay. Agis na. Agis na.
presko dito dumaan mga bro. Dito sa ibabaw hindi pa naayos yung kalsada, madaming pothole. Ang ganda guys, oh. Dito may poles yan. Ganda. May street light na dito.
Alright, ayan. Yan yung ating mo ng zigzag road mga bro.